guys! So welcome back to my channel. So today's vlog guys ay mag-unboxing tayo ng speaker. So ito siya guys, mas professional audio. So ito guys ay binili ko sa halagang 1,099 pesos. So ito siya guys. At ito may free na din siyang USB. Meron na din siyang charger cord. Meron na din siyang remote and wired mic. At pwede mo din siyang gamitan ng Bluetooth. So, yun guys. So, open na natin guys. So, ito siya guys. So, ito siya guys. Mas mat. So, ito guys. Ito siya. Then, ito yung mic. Ito yung remote. Ito din yung free USB niya. May laman na din to. Then, ito yung charger cord. So, ito. Wala siyang adapter. So, pag meron kayong charger, pwede na din yun. Then, ito po yung kuwan ng mic. So, pag i-open po natin siya, pag ganito, papuntang right. So, yan. Yan, pag in-open siya. So, try din nating i-connect sa Bluetooth. Open nyo lang yung Bluetooth nyo, guys. Then, make sure na naka-Bluetooth siya. Dito, makikita nyo din na naka-Bluetooth. Pwede din siyang radio, pero dito kasi sa amin, walang nakukuha. Pindutin nyo lang dito, or pwede din naman sa mic. Itong mode. Yan. Then, pag Bluetooth naman, so try nating i-connect sa Bluetooth kung gagana siya. I-open nyo lang yung Bluetooth. Then, ito. Tapos, search nyo lang yung Bluetooth neto. Ito yung Bluetooth niya, MS821BT. So, connect natin. So, yan. Nakakonect na siya. So, try nating magpa-music. Safeguard Gentle Micellar. Gentle protection for sensitive skin. Safeguard. Safeguard Gentle Micellar. Dermatologically approved by So, Skin yan. Health Gumagano Alliance. na yung Bluetooth niya. So, yan. So, ngayon, try naman natin yung mic niya. Kung gagana ba. Pero gagana naman to kasi napa-check ko naman bago ko binili. So, yan.
Hello. Hello, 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 my test. So, yun. Okay na siya, guys. Then, try naman natin yung USB. So, yun. Gumana siya, guys. So, yun, guys. So, okay naman siya. Maganda din siya for karaoke. So, yun, guys. So, thank you for watching.